kuya, nakita mo pa yung lalaking dumaan? Bernard daw ang tawag sa kanya. Narinig ko kanina dito sa kubrahan nung dumaan sila kaninang umaga ng mga kasama niya. Ano namang ginagawa mo rito kaninang umaga, Leona? Inabangan ko siya. Napansin ko kasi dito pala sila dumadaan tuwing umaga. Alam mo kuya, iba talaga yung dating niya, no? Kahit duguan parang walang takot sa mga mata niya. Tsaka, kaya pa rin niyang maglakad. Yung mga ganong lalaki, parang kaya ipaglaban ang minamahal niya sa kahit na sino. Ano pang pinagsasabi mo? Kung makapagsalita ka, parang hangang-hanga ka sa lalaking yun ah. Hindi mo ba alam na manunugis yun? Isang maling ingay o kilos mo lang at nakita ka niya. Palagay mo ba, bubuhayin ka niya? Dahil lang sa humahanga ka sa kanya? Mag-isip-isip ka nga, Leona. Hindi naman ako lalapit. Sapat na sa akin na makita siya. Kahit mula sa malayo. At saka, maganda naman ako, di ba? Malay mo naman, nadala siya sa mga ngiti ko. Maganda ka man o hindi, wala namang gayumang ngiti mo para akitin ng manunugis na yan. Para sa kanya, aswang ka at kailangan patayin. Yun lang yun. At saka pwede ba? Huwag mo nang isabay ang mga kalokohan mo na yan ngayon. Ang dami nang nawawalang mga kasama natin. Tapos ikaw, nahuhumaling pa dyan sa lalaking yan. Naniniwala ka ba sa tadhana? Paano kung isang araw, dahil lang sa isang simpleng sulyap, bigla mong maramdaman na mahal mo na ang isang tao kahit alam mong bawal? Hindi lang dahil magkaiba kayo ng pinanggalingan, kundi dahil magkasalungat mismo ang mga paniniwalang humubog sa inyo. Pero sa kabila noon, hindi pa rin mawala ang pagkahumaling. Yung pakiramdam na alam mong mali, pero parang wala ka nang pakialam. Kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, hanggang kailan ka kakapit sa tadhana? Maghihintay ka ba na ito ang mag-ayos ng lahat? O ikaw mismo ang susugal at gagawa ng paraan para masunod ang inyong puso? Magandang araw po, Madam Venus. Ako nga po pala si Kylie. 18 years old na po ako at naninirahan dito sa probinsya ng Quezon. Lumaki po akong sanay na mag-isa. Wala akong kapatid at abala ang mga magulang ko sa kanilang trabaho na noong unay hindi ko maintindihan kung anong klaseng hanap buhay. Palagi po kasi silang wala at nasa malayo, habang ako naman ay naninirahang mag-isa sa aming apartment. Mapagmahal po ang aking mga magulang. Tuwing may importanteng pagkakataon sa buhay ko, hindi naman nila nakakalimutang dumalo o ipakita ang pagsuporta sa akin. Ngunit kung minsan, hindi ko mapigilang itanong sa kanila kung bakit palagi silang wala. Kung bakit hindi nila masabi sa akin kung ano nga ba ang kanilang tunay na trabaho. Ang mga tanong na yon ay nasagot din naman nung nagdaos ako ng aking kaarawan. Para sa kanila, sapat na raw ang edad ko para maunawaan ang lahat. Sa una, hindi ko mapaniwalaan ang lahat ng ipinagtapat nila sa akin noon, Madam Venus. Pero ngayong napag-isip-isip ko na po ang lahat, hindi ko mapigilang hangaan ang katatagan ng aking mga magulang. Isama pa ang kwento ng kanilang pag-ibig na masasabi kong sinadya talaga ng tadhana. At ito po ang gusto ko sanang ibahagi sa inyo ngayon. Bernard, ano ba? Tumigil ka na nga. Ano ka ba kuya? May nakita talaga akong tumatakbo dito. Wala nga akong napapansin. Bakit? Baka guni-guni mo lang yun. May magagawa ba namang aswang sa parteng to ng kagubatan? Buka na pa lang to ng gubat, no? Alam nilang nandito tayo, kaya hindi sila lalapit. Eh kung wala kang nakita, hindi ibig sabihin na wala na. Hindi naman ako bata para mag-imbento. Hoy, hindi ko sinasabi na nag-iimbento ka lang ha. Ang punto ko lang, baka pagod ka na. Kaya kahit kaunting kaluskos lang kung ano-ano lang naiisip mo. Hindi pa ako pagod kuya. Ang sabihin mo, hindi ka naniniwala na may sumusunod talaga sa aking aswang. Kahit sinabi ko nang nararamdaman ko siyang laging nakamasid at parang nagbabantay sa akin. Wala naman kasi kaming nararamdaman, Bernard. Ikaw lang naman ang nakakaisip niyan. Palibhasa napipilitan na lang naman kayong puntahan ng kagubatang ito. Kaya binabaliwala nyo kahit mga bagay na pwedeng magturo sa atin ng mga pesting aswang na yan. Bernard, huwag mo kong sagutin ng ganyan ha. Ano pa ba itong gusto mo ha? Nandito na nga kami, di ba? Kahit na alam naming delikado, sa dami ng mga manunugis na tinakbuhan ng gubat na ito, eto pa rin kami, hindi ba?
Sinusugal namin ang buhay namin para sa kagustuhan mo. Eh di lumabas din ang totoo. Napipilitan nga lang kayo. Ay, alam mo, walang kahahantungan itong usapan na ito. Kung hindi ka pagod, bahala ka. Basta ako, gusto ko nang magpahinga. Kung hindi ka sasama, bahala ka na. Peste talaga. Malawak din po ang ngiti noon sa labi ni nanay. 22 anyos pa lamang siya noon, Madam Venus. Nakasampa siya sa mataas na puno at sinusulyapan ng 2 lalaki sa ibaba. Ang sabi niya, hindi niya malilimutan ang inis sa mukha noon ng binatang lalaki na tawagin na lang po nating Bernard. Kitang-kita raw po noon ni nanay ang ugat na kumikislot sa sentido ni Bernard at ang malalim nitong paghinga dahil sa inis bago tumalikod at sumama sa kanyang kapatid. Pero sa kabila ng lahat, hindi rin niya mapigilang makaramdam ng lungkot. Hindi man niya noon nauunawaan ang usapan ng magkapatid, ramdam niya ang lungkot ng binata na binabaliwala ng kanyang kausap. Doon muli niyang naramdaman ang pagsikip ng kanyang dibdib at pagbilis ng tibok nito. Bagay na madalas niyang maramdaman tuwing nakasulyap siya sa binatang manunugis. Kailan ko kaya siya malalapitan na mas malapit pa? At darating kayo pagkakataon na makakausap ko man lang siya? Hoy, Leona! Anong ginagawa mo na naman dyan sa taas ng puno? Bumaba ka nga dito! Heto na naman yung kapatid ko na parang pinaglihi sa kape. Lagi na lang naninervyos. Ano ka mo? Akala mo ba hindi ko naririnig yung mga pinagbubulong mo dyan? Oo na, eto na. Papaba na nga. Bakit mo naman ba kasi ako tinatawag? Ano? Wala kang balak umuwi? Kanino ko pa pinagtatakpan yung pagliliwaliw mo kay tatay ha? Alagay mo ba gusto kong madamay sa mga kalokohan mo oras na mahuli ka nila? Kuya naman, saglit lang ako nawala. Hindi na agad maipinta yung mukha mo dyan. Kanina pa tayo hinahanap ni tatay. Kailangan daw niya tayong makausap. Tara na. Huwag mo na akong inisin pa, Leona. Bakit? Ano bang meron? Anong meron? May gana ka pa talagang tanungin yan? Hindi mo ba alam kung ilang mga kalahin na natin ang nawawala? Hindi lang sa baryo natin. Kahit yung mga nasa kabilang bundok. Nabalitang marami na rin ang nawawala dun. Oh, ano naman magagawa ko ron? Kung nag-iingat ba naman sana sila, edi hindi sana sila mahuhuli ng mga manunugis. Ibang klase ka rin ano? Nasasabi mo pa talaga yan? Matapos mong magpahabol na naman sa manunugis na kinahuhumalingan mo ngayon? Bakit? Hindi naman ako magpapahuli ah. Sa ngayon hindi pa. Paano kung bukas hindi ka na makatakbo? At bago ka pa makapagpaliwanag ay napatay ka na ng manunugis na yon. Hindi mangyayari yun. Nag-iingat naman ako, kuya. Kung nag-iingat ka, hindi ka lalabas ng bahay at makikinig ka na sa akin. Kapag sinabi kong huwag kang pumunta sa parting to ng kagubatan. Denver! Leona! Kanina ko pa kayo hinahanap. Anong ginagawa nyo dito sa parting ito ng gubat? Tay, ano po kasi, May hinabol po kasi kaming hayop, tatay. Hindi na po namin namalayan na nakarating na po pula kami sa gawing ito ng kagubatan. Kayong dalawa talaga. Hindi kayo nag-iikat. Sa susunod na oras na hindi na kayo pamilyar sa kagubatan, huwag na kayong tutuloy pa. Naiintindihan nyo ba? Opo. Pasensya na po, tatay. Halina. Sumunod na kayo sa akin. Kanina pa naghihintay ang nanay nyo sa bahay. May importante tayong kailangang pag-usapan. Sumunod ang magkapatid sa kanilang mag-ama, Madam Venus. Habang nasa likuran si nanay noon, hindi daw niya napigilan ang mapangiti sa kanyang kapatid. Kahit ano daw po kasi ang mangyari, palaging ipinagtatanggol siya ng kanyang kuya Denver at hindi siya nito hinahayaang mapasama. Kaya naman naiintindihan din niya ang laging pagpapaalala nito sa kanya tuwing lalapit siya sa binatang manunugis. Pero hindi rin niya alam sa kanyang sarili kung bakit, kahit na alam niyang bawal, kahit na malahabong magkatuluyan ng isang aswang at manunugis, hindi pa rin niya magawang alisin sa kanyang isip ang lalaki. Hindi pa man daw po siya noon sigurado sa kanyang nararamdaman, pero alam niya espesyal yun at hindi niya kayang basta-basta na lang burahin.
Nang makarating sila sa kanilang kubo, agad na pumasok ang mag-aama. Kita nila si Nanay Rosel na abala sa pagpapatong ng pagkain sa lamesa. Nandun ang sariwang hiwa ng karne sa plato at isang basong dugo naman sa katabi nito. Nang mapansin sila nito, agad na gumuhit ang malambing na ngiti sa labi ng ginang at sinalubong si Tatay Edgar. Nandito na pala kayo. Halika at kumain na muna tayo. Akala ko po ba may kailangan tayong pag-usapan? Pwede naman yung pag-usapan habang kumakain. Hindi na biro ang dami lang nawawala sa atin. Kailangan na nating magdoble ingat. Iba ang mga manunugis na nadistino kayo sa gubat. Hindi sila katulad ng mga nauna na madaling takutin. Hindi pa lang natin alam ang kahinaan nila, mahal. Pero kapag nalaman natin yon, mapapalayas din natin sila. Huwag ka munang mag-alala. Eto, kumain ka pa. Ay, salamat, Rosel. Pero mas mabuti pa rin ang mag-ingat. Lalo na kayong dalawa, Denver at Leona. Karamihan sa nawawala ay kaedad nyo. Ano pong balak ng mga kasama natin, Tay? Dahil hindi sila tinatalaban ng pananakot. Napagdesisyonan na ng iba na patayin ang mga manunugis. Patayin? Tay, akala ko ba hindi natin ginagawa yan? Alam ko, anak. Kaya nga hindi ko kayo isasama. Ako nang bahalang humarap at makisama sa desisyon nila. Pero Tay, hinahabol lang naman nila tayo dahil iniisip nilang masama tayo. Hindi naman tayo pumapatay ng tao. Hindi nga tayo nanggugulo sa kanila. May punto po si Leona. At saka, suot naman natin ang mga batong kwintas eh. Hindi ba po yun ang dahilan kung bakit hindi tayo tinatablan ng mga pangontra ng tao? At kung bakit hindi rin tayo agresibo tulad ng ibang aswang na gaya natin? Baka anak, tayo lang ang may mga kwintas na ganyan. At hindi yan pwedeng malaman ng iba. Kailangan nating makisama kung hindi tayo ang mapagbubuntunan ng kanilang galit. Kahit ano pa man, Tay, ayokong pumatay ng tao. Leona, tama na muna. Bakit? Palagi na lang ba akong mananahimik? Malaki na ako, kuya. Isa sa mga ipinangako natin ay hindi mananakit ng tao. Tapos ngayon, sasama ka, Tay, para manakit at pumatay? Tay, bakit hindi na lang po tayo gumawa ng ganitong kwintas para sa iba? Hindi ganun kadali, anak. Sinisid ng ama ninyo ang ilalim ng dagat para makuha ang mga batong yan. Nay, bakit kayo? Wala kayong kwintas pero hindi naman kayo nagugutom sa laman ng tao. Ayos nga lang din po sa inyo kahit laman ng hayop ang pagkain natin, di ba? Baka naman po may pag-asa pa din para sa iba nating mga kasamahan. Anak, ipinanganak akong may kontrol sa sarili. Hindi ko kailangan ng bato para pigilan ang uhaw at gutom ko sa laman at dugo ng tao. Makinig na lang muna kayo. Hindi ako makakapayag, Tay. Gaya natin, sinusubukan lang din nilang mabuhay. Ay, sandali. Bakit parang ipinagtatanggol mo ang mga manunugis? Edgar, huminahon ka. Huwag mong takutin ang mga anak mo. Hindi. May kakaiba sa sinasabi mo, Leona. Ano ba talagang nangyayari? Tay, ayaw lang po talaga ni Leona na makasakit. Manahimik ka, Denver. Hindi ikaw ang kausap ko. Leona, tumingin ka nga sa akin. Ano bang laman ng mga salita mo, ha? Bakit hindi mo ako diretsahin? 22 na ako, Tay. Pero nakakulong lang ako sa gubat na to. Wala akong normal na buhay. Kahit may kwintas ako, kailangan ko pa rin magtago. Hirap na nga akong tanggapin na aswang ako. Tapos ngayon kailangan pang pumatay? Kaya nga hindi kita isasama. Pareho lang yun, Tay. Kapag pumatay kayo, para na rin ako pumatay. Dahil anak niyo ako. Kaya pakiusap, mag-ingat na lang tayo. Huwag na kayong sumama sa mga yun. Denver, may kinalaman ba ito sa pagpunta nyo sa bungad ng gubat kanina? Po? Sagot! Opo, Tay, pero nag-iingat naman po si... Leona! Edgar! Bakit mo sinampal ang anak mo? Hindi kita pinalaki para suwayin ako! Alam mong bawal ang pumunta roon. Pero sinadya mo pa talaga! Nag-iingat naman ako, Tay.
Gusto ko lang makita kung paano mamuhay ang normal na tao. Hindi tulad nating isinumpa. Ang kahibangan mong yan, ang ikapapahamak mo. Idadamay mo pang kapatid mo. Hindi ko ginusto maging ganito. Ayoko ng lahi natin. Gusto kong maging tao. Mula ngayon, kalilimutan mo ang kahibangan yan. Kung ayaw mong mas malala pang maranasan mo. Masama ang loob, tumakbo raw palabas ng kubo si nanay noong gabing yun. Hindi na siya nagdalawang isip at diretso siyang pumasok sa kagubatan. Galit at pilit binabaliwala ang mga sigaw ng kanyang mga magulang sa likod niya. Kahit na narinig daw niya ang boses ni Tatay Edgar, ang mga babala at bantang huwag siyang lalampas sa hangganan ng gubat, hindi niya yun pinansin. At mas pinakinggan niya ang malakas na ingay ng galit sa dibdib niya noong gabing yun. Madam Venus, sabi ni nanay, yun daw ang pakiramdam na matagal na niyang kinikimkim. Ang pakiramdam na isa siyang halimaw, na kahit anong gawin niya hindi siya kailanman magiging normal. At na ang tanging lugar para sa kanya ay ang madilim na gubat na yun habang buhay. Nang marating niya ang dulo ng gubat, ang lugar na mahigpit na ipinagbabawal ng kanyang ama, pinunasan niya ang luha sa pisngi at handa na sanang humakbang palayo nang bigla siyang hawakan sa balikat ng kanyang kapatid. Sumunod pala si Denver at baka sa mukha nito ang pag-aalala at ang katotohanang hindi siya nito kayang pabayaan. Nababaliw ka na ba talaga? Ano pang iniisip mo? Ikaw ang hindi nag-iisip. Ano? Papayag ka na lang na patay ni tatay ang mga taong wala namang kalaban-laban? Walang kalaban-laban? Leona, hindi ka ba nakikinig? Ang dami nang nawawala sa atin. At sila ang may gawa nun. Paanong naging walang kalaban-laban ang mga taong kayang pumatay ng aswang? Isipin mo nga! Hindi mo kasi nararamdaman ang nararamdaman ko. Sa tuwing nakikita ko siya, ramdam kong lungkot sa mga mata niya. Ramdam ko na may dahilan kung bakit sila nandito. Kuya, tulad natin, hindi lang sila naiintindihan ng iba. Bulag ka na sa pagkahumaling mo sa lalaking yan, alam mo? Sa totoo lang, hindi ko na alam kung paano pa kita tutulungan. Yun na sinusubukan kitang intindihin. Alam kong hindi masayang mabuhay ng ganito. Pero ano bang magagawa natin? Hindi naman natin kayang piliin ang buhay natin bago pa tayo ipanganak sa mundo. Kaya pwede ba? Kung nag-aalala ka sa mga taong yun, sana mag-alala ka rin sa sarili mo. Dahil hindi ka nila kaaawaan oras na malaman nilang isa ka sa mga nilalang na itinuturing nilang mortal na kalaban. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Alam ko kung anong paniniwalaan ko. Kung ayaw mong sumama, umuwi ka na. Sumama? Anong sinasabi mo? Sandali! Leona, ano bang binabalak mo? Aalamin kong totoo. Gusto kong patunayan na hindi silang masama. Sila ang biktima dito, kuya. Hindi tayo. Biktima? Dahil tayo ang mga aswang, ganun ba? Oo! Kung wala tayo, wala ring manunugis. Hindi sila lalabas kung walang tinutugis. At wala rin tayong sinasaktan kung hindi sila nanghihimasok sa buhay natin. Sila ang unang pumasok sa gubat. Mali ka. At patutunayan ko yan. Kaya bitawan mo ko. Hindi ka aalis. Uuwi tayo ngayon. Hindi! Sinabi ko nang ayoko, bitawan mo ako! Kuya Eman! Dito ko narinig yung sigaw! Leona, may paparating na. Tara na. Ayaw ko nga sabi eh. Ah! Tulong! Nandito ako! May tao ba dyan? Tulong! Leona, anong ginagawa mo? Ano ba? Tumigil ka nga! Patutunayan ko sa'yo na tama ako. Umalis ka na! Hindi kita iiwan. Ah! Leona! Isang matalim na sakit ang biglang gumuhit sa kanyang balikat nang bumaon sa kanyang laman ng sariling mga kuko. Napasigaw siya sa sakit noon bago tuluyang bumagsak sa lupa, Madam Venus. Sa halip na tumakbo palayo, agad siyang nilapitan ni Tito Denver na kaagad daw hinawakan ng kanyang balikat. Pinigilan ang pag-agos ng dugo at pilit siyang pinapakalma. Habang abala si Tito sa pagtulong kay nanay, narinig niya ang papalapit na mga yabag. At doon sila naabutan ng dalawang lalaking nagmamadaling sumulpot mula sa dilim ng gubat. Shit! Inatake sila! Saan pumunta ang umatake sa inyo? Ha? Saan nagpunta ang umatake? Doon po. Sa kanlurang bahagi ng gubat. Sige kuya, ikaw nang sumunod.
Dadalhin ko muna sila sa tent. Sige. Halika, kumapit ka sa akin. Bubuhatin kita. Ha? Sandali. Saan mo dadalhin ang kapatid ko? Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo masasaktan dito. Dadalhin ko kayo sa tent namin para magamot ng kapatid ko itong sugat niya. Matagal na daw na tinitigan ni nanay si Tito Denver noon. Kita na sa mga mata niya ang kaba at pag-aalinlangan, pero wala na siyang nagawa kundi tumango at sumunod. Nang buhatin siya ng binatang manunugis, agad niyang naramdaman ang kakaibang pakiramdam. Parang may dumaloy na kuryente sa buong katawan niya nang magdikit ang kanilang mga balat. Napakapit siya sa damit nito. Pilit inaayos ang paghinga dahil hindi niya maintindihan kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso niya sa pagkakataong yun. Idagdag pa na hindi raw po niya alam noon kung paano itatago ang kilig, lalo na't ang lalaking nagbubuhat sa kanya ay ang lalaking matagal na niyang tinitingnan mula sa malayo. Ang lalaking ni minsan ay hindi niya kailanman inakalang magagawa man lang siyang hawakan. Tahimik nilang tinahak ang mahabang daan, nag-iingat sa bawat yabag, hanggang sa makarating sila sa isang bilog na kapatagan na may katamtamang laki. Sa paligid ang damo ay bahagyang mataas. At ang liwanag ng buwan ay dumidikit sa mga punong nakapaligid, nagbibigay ng malamlam na kaliwanaghan sa lugar. Doon nakatayo ang 4 na tent at maayos sa paligid ang maliliit na apoy na bahagyang nagliliparan ng usok. Mula sa isa sa mga tent, lumabas ang isang babaeng may kayumangging balat. Kahit medyo mas matanda siya kaysa kay Bernard, kapansin-pansin ang pagkakapareho nila ng hugis ng mukha, mata at bahagyang ngiti, na para bang nakakita daw siya ng babae at mas matandang bersyon ni Bernard. Agad itong lumapit sa kanila at kitang-kita daw ni nanay ang pag-aalala at pagkabahala sa mukha ng babae. Pinanood niya ito habang mabilis nitong kinuha ang isang lalagyan na punong-puno ng mga kagamitang medikal, mga garapon, telang pangbalot at iba pang gamit panggamot. Ako si Fema. Huwag ka mag-alala. Gagamutin natin ang sugat mo. Salamat po, Ate Fema. Ako po si Leona. Siya naman po ang kuya ko, si Denver. Ano bang nangyari sa inyo? Bakit gabing-gabi na ay nasa gubat pa kayo? Naligaw po kami ng kuya ko. Naligaw? Paano naman kayo naligaw ng basta-basta sa gubat na ito? Ano po? Kaninang umaga po kami dumating rito. Pupuntahan po sana namin ng kuya ko yung talon sa gubat na to. Ang kaso, inabot na lang po kami ng gabi ay hindi pa rin namin natagpuan yung talon. Yun ba? Nako, marami na kami nakasalubong dito na binabalak ning puntahan ang talon na yon. Pero dahil delikado, binabalaan namin sila. Kaya karamihan ay bumabalik. O kaya naman, ihahatid namin sila sa talon. At pagkatapos ay babalikan namin sa gabi para ihatid palabas. Bakit niyo naman ho ginagawa yon? Delikadong kagubatan ito. Kaya mas mabuti na hindi ito basta-basta pinapasok ng kung sino-sino. Lalo na kung mga dayuhang gaya ninyo. Ganun po ba? Hindi po kasi namin alam eh. Huwag kang mag-alala. Bukas na bukas ihahatid namin kayo pa uwi ng kuya mo. May kalayuan pa ang kalsada dito. Siguro mga 2 oras na lakarin din. Kaya sana, kayanin ninyo ang mahabang lakad. Okay lang naman po sa akin kahit dito na muna kami sa inyo. Bakit naman, Iha? Ayaw mo pa bang umuwi sa inyo? Hindi ka ba natatakot na baka balikan ka ng nilalang nananakit sa'yo? Ang ibig niyo pong sabihin ay ayos lang po sa amin kahit hindi niyo na kami ihatid palabas ng kagubatan. Natatandaan ko naman po ang daan mula dito eh. Hindi po. Masubuti po kung dito muna. Nahimik ka na lang pwede? Kasi naman kuya. Ayos lang ba kayong dalawa? Opo, pasensya na po. Gustong-gusto kasi nitong kapatid ko yung talon eh. Balak pa yatang ituloy ang pagpunta roon kahit na nasakta na siya. Nako, mas mabuti kung makikinig ka na lang muna sa kuya mo, Leona. Mas mahirap kapag na-impeksyon ang sugat mo. Kaya dapat madala agad dyan sa ospital. Wala na eh. Hindi ko na nahabol. Diyos ko, nakakapagod lang. Malamang ay nakatakbo na agad sila matapos umatake sa mga ito. Ay nako,
Swerte kayo. At hindi kayo nalapa ng mga aswang na yun. Ano ka ba naman, Kuya Eman? Tatakutin mo pa talaga ang mga batang ito. Hindi ko sila tinatakot. Sinasabi ko lang ang totoo. Tsaka hindi naman sila mukhang gulat eh. Hulaan ko. Hindi ito ang unang beses na naka-encounter kayo ng mga aswang, ano? Unang beses pa lang po namin nakakita ng ganong nilalang. Siguro po nakapahinga na kami kaya hindi na kami mukhang takot ngayon. Oo nga naman. Saka hindi naman lahat ng tao pare-pareho ang reaksyon sa bagay na nakakatakot. Una. Pinagtutulungan nyo na naman ako eh. Siya nga pala. Siya si Eman, ang panganay naming kapatid. Eto naman si Bernard, siya ang aming bunso. Magkakapatid ho kayo? Oo, pero kasama rin namin dito ang asawa kong si Dupes. Sa ngayon nga lang ay nasa labas siya ng kagubatan para kumuha ng mga bagong supply ng pagkain dito. Nga pala, nakita nyo ba kung anong itsura ng mga umatake sa inyo? Hindi po masyado eh. Ano ba yan? Akala ko pa naman ay masasabi nyo sa amin ang itsura. Alam nyo kasi, mas madaling hanapin ang mga yon kung alam namin ang itsura. Minsan kasi, yung mga aswang na yan, nagkukunwaring tao rin eh. Mabilis pong pangyayari kanina. Parang bigla lang pong dumaan yung aswang tapos nakalmot na agad ako. Kaya hindi naman namin napagmasdan ng mabuti. Ganun ba? Kung sa bagay, imposible din naman na mabuhay pa kayo kung nakaharap ninyo sila ng matagal. Ang mabuti pa, magpahinga na kayo. Ako na muna magbabantay ngayon. Ano ka ba, Bernard? Bakit hindi ka na lang muna magpahinga? Hindi tayo pwedeng maging pabaya ngayon, ate. May mga sibilyan tayong kasama, oh. Paano kung sinadya lang silang saktan para masundan nila ang amoy ng dugo at matuntun itong kampo natin? Kung sa bagay, may punto si Bernard. Nakakapagtaka naman na sinugatan lang at umalis na agad ang mga aswang na yun. Posible nga na ginawa lang nilang paraan ito para mahanap tayo. Kailangan ko na bang tawagan si Dupes para magmadali na siya? Paano kung ngayong gabi sila sumugo dito? Mas mabuti pa nga, ate. Mas mabuti na yung handa at alerto tayo. Sige, sandali. Tatawagan ko muna siya. Maiwan ko rin muna kayo. Kailangan ko munang maligo. Pawis na ako eh. Dahil sa pagtakbo. Sige po, salamat po ulit sa pagligtas sa amin. Wala yun. Sige, maiwan ko muna kayo. Bernard, ikaw na muna ang bahala sa kanila. Sige, kuya. Habang lumayo daw si Ate Fema para tawagin ang asawa at umalis naman si Kuya Eman para maligo, napatingin si nanay sa binatang kaharap niya. Nakakulot ang noo nito, nakatitig sa malayo. At saglit lang hinugot nito ang kutsilyo sa bewang. Tahimik siyang lumakad palayo sa kanilang pwesto. Mabagal at maingat, pero sapat pa rin ang distansya para makita ni nanay ang bawat galaw nito. Naupo siya sa isang batuhan, hawak ang kutsilyo sa pagitan ng mga daliri. Minamasdan ang liwanag ng buwan na sumasalamin sa matalim na bakal. Pinaghalo ang saya at takot ang naramdaman ni nanay ng mga oras na yon. Madam Venus, saya dahil sa wakas, hinayaan siya ng tadhana na makalapit ng ganoon si binatang manunugis. Takot dahil simpleng galaw lang nito ay may bigat at misteryo. Bagay na alam niyang hindi magandang senyales, oras na malaman nito ang tunay nilang lahing magkakapatid. Hindi man ito ang eksaktong pagkakataong lagi niyang naiisip noon, masaya pa rin siya dahil kahit papaano. Nakapalitan nila ng mga simpleng salita ang lalaki. Kahit puro kunot ng noo at seryosong ekspresyon lamang ang ipinakita nito para sa kanya. Sobra-sobra na yun. Sa kabilang banda, lumapit si Tito Denver. Kitang-kita raw ang inis sa mukha nito nang makalapit ay pabulong siyang pinagalitan. Sapat para hindi makarating kay Bernard ang kanilang usapan. Tignan mong kalokohang ginawa mo, Leona. Ano ka ba kuya? Tamang-tama nga ito eh. Anong tama-tama? Wala akong nakikitang tama ngayon. Napapabor sa atin. Para mo na rin inilagay sa kamatayan ang mga sarili natin. Alam kong delikado ito kuya.
Pero hindi mo ba naiisip na matutulungan pa natin ang mga kalahin natin dahil dito? Ano? Paano naman mangyayari yun? Habang nandito tayo, magagawa nating ilayo sila sa baryo natin. At paano mo naman gagawin yon? Pwede nating sabihin na aksidente nating nalaman kung nasaan ang kampo ng mga aswang. At tutulungan natin silang hanapin yon. O kaya naman, sabihin mo na handa tayong tumulong sa kahit anong paraan. Basta kailangan na hindi muna tayo umalis dito kasama nila, kuya. Napapaliw ka na? Paano sila tatay? Paniguradong galit na si tatay. Bumalik man tayo ngayon o hindi, ganun na rin yun. Kaya mas mabuti kung gumawa na nga tayo ng paraan para makatulong sa kanila habang nandito pa tayo. Hindi ko na alam, Leona. Ako ang natatakot sa mga naisip mong gawin eh. Alam mo namang oras na mapahamak ka, hindi namin yung kakayanin ni nanay at tatay, di ba? Alam ko, kuya. Pero wala namang mangyayari kung magtatago na lang tayo ng magtatago. Mas lalo pang walang magandang idudulot kung papatayin nila tatay yung mga manunugis. Tingnan mo nga, kuya. Pamilya sila dito. Pinoprotektahan nila ang mga taong pumapasok sa baryo. Mabubuti sila. Malinaw naman, di ba? Wala silang ginagawa kundi pigilan na ang mga aswang na manakit. Anong pigilan? Ang gusto nilang mangyari ay ubusin ang mga aswang. Leona, at kasama tayo doon. Kaya oras na hindi gumana ang kung anumang pinaplano mo, baka tayo pang unang mamatay sa pamilya natin. Naunawaan naman daw ni nanay ang punto ni Tito Denver noon. Alam niyang gusto lang siyang protektahan ng kuya niya. Pero para sa kanya wala ring mangyayari kung susunod lang siya sa utos ng kanyang ama na manatili sa loob ng bahay at magtago habang buhay. Kung nakatakdang maubos sa mga aswang, mangyayari at mangyayari yon kahit saan pa sila magtago. Para kay nanay mas mabuti nang may gawin siya. Mas pipiliin niyang subukang pigilan ang pagdanak ng dugo kahit pa maliit ang tsansa kesa umupo at maghintay habang may namamatay sa magkabilang panig. At bukod doon ayaw niyang sayangin ang pagkakataong makasama ang hinahangaan niyang manunugis. Mas pipiliin pa niyang mamatay na may lakas ng loob na sinubukang lumapit o umunawa kesa mamatay sa pagtatago at takot. Hindi nagtagal bumalik si Ate Fema at si Kuya Eman. Si Bernard naman ay sandaling umalis at pagbalik ay may dala ng mga kahoy na maingat niyang inilagay sa apoy sa gitna nila. Bahagyang lumakas ang apoy at nagbigay ng mas malinaw na liwanag sa paligid. Tahimik lang na nakaupo si nanay sa isang tabi pero hindi niya mapigilang mapatingin kay Bernard. Kitang-kita raw po kasi ang tikas nito kahit nakaupo ay tuwid ang likod, alerto ang mga mata at parang sanay na sanay sa panganib. Kayo manggiri ng balat nito, halatang hinubog ng araw at mahabang oras sa gubat. May mga gasgas at bahagyang peklat sa mga braso, mga bakas ng laban na hindi na kailangan pang ipagmalaki. Pero parabang lalo namang nagpapaganda sa paningin ni nanay. Habang pinagmamasdan pa niya ito, hindi niya maiwasang mapaisip na ang lalaking ito, sa kabila ng pagiging manunugis, ay may dalang bigat sa kanyang mga mata at malalim na buntong hininga na parabang laging nag-aalala ngunit kailangang ilihim ng husto. At sa sandaling yon mas lalo niyang napatunayan sa sarili kung bakit hindi niya kayang baliwalain ang damdaming pilit niyang tinatago para sa lalaki. O siya, matulog na kayo magkapatid. Malalim na ang gabi, kaya magpapahinga na rin muna kami. Diyan na muna kayo sa tent na dilaw. Tent ko yan. Pero hindi naman ako matutulog ngayon para may magbantay sa kampo natin. Paano kung bigla kang antukin? Ako nang bahala sa sarili ko. Sige na, magpahinga na kayo. Salamat. Pero dito na lang din muna ako sa labas. Hindi pa ako dinadalaw ng antok eh. Sige, kayo ang bahala. Ako ay magpapahinga na muna dahil malayo pa ang lalakarin natin bukas. Salamat po ulit sa panggagamot ng sugat ko, Ate Fema. Wala yon. Oh, Bernard. Gisingin mo na lang ako kapag may problema, ha? Magpapahinga na muna ako. Sige kuya. Isa-isa raw pumasok sa mga tent si Kuya Eman at Ate Fema ng gabing yun, Madam Venus. Tahimik ang paligid. Tanging tunog na lamang ng apoy at mga kuliglig ang maririnig. Ang kuya niyang si Denver ay nanatiling nakaupo sa bangko. Sa una, kunot ang noo nito habang pilit nilalabanan ng antok.
Pilit binubuka ang mga mata at inaayos ng upo. Ngunit hindi nagtagal. Unti-unti ding bumigat ang ulo nito hanggang sa narinig na niyang mahinang humihilik ang kuya niya. Napailing na lamang si nanay noon at bahagyang napangiti. Kahit inis kanina, alam niyang pagod lang talaga ang kapatid niya. Sa sandaling yon napalingon siya kay Bernard. Nakita niyang lumalagok ito ng tubig mula sa dala nitong sisidlan. Ngunit agad din itong napamura na mapagtantong wala na pala itong laman. Tahimik lamang na pinanood ni nanay ang sumunod na ginawa ng binata. Kung paano muna ito tumingin sa paligid. Parang sinisigurong walang panganib bago huminga ng malalim at tuluyang pumasok muli sa gubat. Kinabahan siya sa sandaling yon, Madam Venus. Kaya naman walang pagdadalawang isip na tumayo si nanay at maingat na sinundan ng binatang manunugis. Hindi nagtagal narating niya ang isang mataas na talon. Malakas ang bagsak ng tubig at malamig ang hangin sa paligid. Sa ibaba, nakita niya si Bernard na nakatayo sa ibabaw ng isang malaking bato. Hawak ang sisidlan at kumukuha ng tubig sa rumaragasang talon. Doon napangiti na lamang si nanay. Lumapit siya sa binata, dala ang kaba at pananabik. Ngunit handang basagin ang katahimikan ng gabing yon. Akala ko ba bawal puntahan ng talon na to? Leona, anong ginagawa mo dito? Bakit hindi ka pa nagpapahinga? Hindi ako makatulog. Ikaw, akala ko ba bawal dito ang mga tao? Bakit nandito ka? Wala namang ibang mapagkukunan ng tubig, kundi ang talon na to. Isa pa, hindi naman delikado ang talon mismo. Ang problema, yung mga nilalang na pwedeng mapadpad dito. Mga aswang? Ganun ba? Ano pa nga ba? Takot ka ba sa kanila, Bernard? Kanino? Sa mga aswang? Hindi. Mabuti naman. Kasi kung takot ka, mas madali ka nilang mahuhuli. Sabi mo nga, delikado sila at masasama. Ikaw din. Huwag kang basta-basta sumusunod. Hindi mo naman kabisado ang gubat na to. Mamaya maligaw ka pa. Ano ka ba? Alam ko kaya ang gubat na to, no? Paano? Ang ibig ko sabihin, sa layo ng nalakbay namin ni Kuya nung naligaw kami, kaya memoryado ko na rin yung lugar. Kung saan-saan na kasi kami nakarating eh. Huwag ka masyadong sigurado. Halos pare-pareho lang ang makikita mo sa gubat na to. Kung hindi puno, bundok at lupa lang. Kaya oras na maligaw ka, ewan ko na lang sa'yo kung swertein ka ulit at makasalubong mo kami. Sungit mo naman. Sige ka, mamaya maligaw nga ako pabalik. Ikaw rin, mahihirapan kayong maghanap sa akin. At bakit naman kita hahanapin? Mga aswang ang dahilan kung bakit kami nandito sa kagubatang ito. Hindi para maghanap ng mga pasaway na taong hindi marunong makinig. Grabe naman. Parang si tatay kung makapagsalita. Huwag kang pabulong-bulong. Naririnig ko rin naman sinasabi mo. Alam mo, bumalik ka na sa kampo at huwag kang pasaway. Hindi ka na bata para bantayan pa. Akala ko ba delikado ang gubat at baka maligaw ako? Bakit pinapabalik mo na akong mag-isa? Akala ko ba memoryado mo na ang gubat at hindi ka na maliligaw? Ito naman, nakakaistorbo ba ako sa'yo? Sana pala hindi mo na lang ako niligtas kanina. Kung ayaw mo pala ng pabigat. Hindi kita niligtas. Natagpuan ka lang namin doon. Isa pa, hindi porket istorbo ka. Gusto ko nang mapatay ka ng mga aswang na yon. Ibig sabihin, hindi mo rin gusto na masaktan ako? Itatanong pa ba talaga yan? Sabi ko na nga ba, nag-aalala ka rin naman. Huwag kang mag-alala. Kaya kong sarili ko. Hindi ako mapapatay ng mga aswang na yon. Tingnan na lang natin. Maiba pala ako. Pwede bang malaman kung... Ano? Malaman kung... Alam mo na, yung kasintahan. May kasintahan ka na ba? Ha? Wala akong oras para dyan. Oh, sabagay. At saka sa unang tingin ko pa lang sa'yo, parang lagi kang seryoso. Yung mga katulad mo, kadalasan wala talagang kasintahan, kagaya ni Kuya. Nga pala,
Palagi ka ba talagang ganyan na suplado? Kahit noong bata ka pa? Hindi na mahalaga yun. Bakit ka ba tanong ng tanong? Wala naman. Gusto ko lang maintindihan kung bakit parang galit ka lagi sa mundo. Hindi ako galit. Talaga? Kasi sa itsura mo, parang lagi kang handang makipaglaban kahit wala namang kaaway. Mas mabuti ng handa. Totoo naman. Pero hindi ka ba napapagod? Minsan masaya rin maging normal. Yung walang laging pinaghahanda ang panganib. Subukan mo rin kaya minsan. Hindi na. Mas gusto ko ang ganito. Kaysa magsisi sa dulo dahil naging pabaya. Ang seryoso naman masyado ng sagot mo. Pero alam mo, kahit suplado ka, may punto ka naman. Hindi ko kailangan ng approval mo. Hindi ko rin naman ibinibigay. Sinasabi ko lang. Dapat bumalik ka na. Baka hanapin ka na ng kuya mo. Dito na muna ako. Mamaya na. Ang ganda-ganda pa kasing tumambay dito sa talon. Sandali! Dahan-dahan ka! Madulas, Leona! Dinidinig na lang daw ni nanay ang mga sigaw ni Bernard habang tuluyan siyang lumulubog sa malalim na tubig ng ilog. Mabigat ang suot niyang jacket at sapatos noon at sa bawat galaw niya pababa ay lalo siyang hinihila ng bigat ng mga ito. Pilit siyang pumapalag at sinusubukang umahon pero hindi siya makalungoy pa itaas. Ang tanging malinaw na nakikita niya ay ang mukha ng lalaki sa ibabaw ng tubig. Paulit-ulit siyang tinatawag. Puno ng kaba at galit ang boses. Hanggang sa wala na raw siyang marinig kundi ang lagaslas ng tubig at maya-maya'y nakita niyang tumalon si Bernard at mabilis na lumangoy papunta sa kanya. Maigpit siyang hinawakan ng binata at walang salitang tinulungan. Inalis muna nito ang jacket na bumibigat sa katawan niya, saka hinila ang sapatos na halos humila sa kanya pababa. Nang tuluyan siyang gumaan, sabay silang lumangoy palabas ng malalim na bahagi ng ilog hanggang sa makaahon sila sa pampang. Habang hingal at nanginginig si nanay, may malawak na ngiti raw sa labi niya. Halo ng ginhawa at pasasalamat. Pero kabaliktaran ang nakita niya sa mukha ni Bernard, Madam Venus. Nakatitig ito sa kanya. Halatang galit at inis. Parang pinipigilan lamang ang mga salitang gustong isigaw sa kanya. Muntik na ako dun ah. Palagay mo nakakatawa yun, ha? Pasensya na. Sinabi ko na nga ba? Unang beses pa lang kitang makita. Alam ko na agad na sakit ka sa ulo. Isa ka sa mga babaeng hindi marunong makinig. Pasaway. Teka sandali. Bakit magalit na galit ka naman masyado? Wala namang nangyaring masama sa akin ah. At saka, hindi mo naman hahayaang mangyari yun, di ba? Ano bang akala mo sa nangyayari ngayon, ha? Laro? Leona, palagay mo ba kung hindi mo ako kasama ngayon? Mabubuhay ka pa sa ilalim ng tubig na yan? Pero, Katwiran. Puro kakatwiran. Hindi ka na nga nag-iingat, pasaway ka pa masyado. pasensya na. Hindi na mauulit. Talagang hindi na mauulit. Dahil bukas sa bukas din, ako mismong mag-aatid sa inyo palabas ng gubat na ito. Hindi ko gustong madagdagan pa ang bitbit kong konsensya. Oras na mamatay ka sa harapan ko. Madagdagan? Anong ibig mong sabihin? Wala. Halika na. Sandali! Bernard! Hintayin mo ako! Parang walang narinig noon ang binata, Madam Venus. Patuloy lang itong naglakad ng mabilis habang bitbit ang sisidlan ng tubig ni hindi man lang lumilingon. Sa likod niya pilit namang hinahabol siya ni nanay. Kahit pagod at basa pa ang katawan, hila niya ang laylayan ng basang-basa niyang bestida. Pagdating nila sa kampo, agad binaba ni Bernard ang dala niya. Walang pasabi. Bigla siya humarap kay nanay. 1 kilos na ikinaurong nito. Kinabahan daw siya noon at inihanda ang sarili sa posibleng sigaw o galit. Lalo na't alam niyang tuluyan na niyang nainis ang lalaki. Pero imbis na manigaw o manakit, tahimik na hinawakan ni Bernard ang balikat ni nanay at marahang pinaupo sa bangko. Pagkatapos ay kinuha nito ang lalagyan ng gamot at naupo sa mas maliit na bangko sa tapat niya. Maingat nitong ipinatong ang binti ni nanay na may gasgas at pasa dahil sa pagkakabagsak sa bato.
Doon lang napansin ni nanay na kahit mahigpit ang panga at seryoso ang mukha ni Bernard, ang mga kamay nito ay maingat at kontrolado. Galit man, pero mas maingat ang mga kilos niya habang ginagamot ang kanyang sugat. Salamat. Pagod na si ate. Hindi ko na siya gigisingin para gamutin ka na naman. Hindi rin pwedeng ipagpabukas to. Baka ma-impeksyon. Hindi ko naman alam na madulas pala yung batong kinatatayuan mo. Sa susunod mag-isip ka muna. Pasensya na. Ay, hindi ko man kilalang kapatid mo pero sigurado ako magagalit siya kapag nalaman niyang muntik ka nang malunod sa ilog na yon. Sanay na si kuya sa pagiging pasaway ko. Yun nga ang problema, Leona. Nasasanay ang mga tao na mag-alala para sa'yo araw-araw. Sa kagustuhan mo mabuhay nang walang iniintinding takot, nagiging pabaya ka. Sa tingin mo tama ba yon? Ngayon lang naman nangyari to. Huwag mo nang ipagtanggol ang sarili mo. Kabisado ko na yung ganyang ugali. Akala ng mga taong ganyan, sapat na maging masaya. Pero kapag may nangyaring masama, yung mga nasa paligid ninyo magdadala ng konsensya. Sila ang sisisihin, ang sarili nila, dahil hindi ka nila napigilan. Bernard, hindi ko naman sinasadya yun. Ganyan na ganyan din ang sinabi sa akin ni nanay noon. Ha? Dito sa gubat na to, dito sila inatake ng mga aswang. Pero dahil mga manunugis daw sila at alam nilang panganib, hindi nila ako pinakinggan. Kahit na binalaan ko na sila noon na wag nang tumuloy sa pusod ng gubat. Hindi sila naniniwala sa masamang pakiramdam o takot. Kaya mo, hindi rin sila marunong makinig. Anong nangyari? Bumalik si nanay mag-isa. Ang sabi niya wala na si tatay. Sugatan siya. Duguan at naghihingalo. Pero alam mo kung anong tanging nasabi niya sa akin? Ano? Hindi niya raw sinasadyang iwan ako. Ibig mong sabihin, dito sa gubatang ito, namatay ang mga magulang mo? Oo. Kaya nangako ako sa sarili ko na uubusin ko ang mga aswang na yan. At hindi ko magagawa yan kung hindi ako laging handa. Ayoko makakita na naman ng taong namamatay dahil sa kapabayaan. Bakit mo sinasabi sa akin to ngayon? Hindi ko rin alam. Siguro, natatakot akong tulad ng mga nangyari sa kanila. Gagawa ka rin ng desisyong magpapahirap sa mga taong nagmamalasakit sa'yo. Gaya ng kuya mo. Kung sasabihin ko ito sa'yo ngayon, baka matuto ka rin makinig at maging maingat bago pa mahuli ang lahat. Hindi raw napigilan ni nanay na sandaling mapahiya nung gabing yun. Bigla niyang naalala ang kanyang mga magulang. Alam niyang masama ang loob nila sa kanya, pero mas nangibabaw pa rin ang pag-aalala nila para sa kanilang magkapatid. Lalo na ang tatay niya. Sumunod sa isip niya ang kuya niyang alam niyang dinala niya sa kapahamakan dahil sa pagiging padalos-dalos ng kanyang mga desisyon. Kaya naman ang gabing yun, tahimik niyang kinimkim ang unti-unting pagsisisi na gumagapang sa kanyang isipan, Madam Venus. Para bang natauhan siya sa mga sinabi ni Bernard at unti-unti niyang naramdaman ang inis sa sarili. Kinabukasan, ginising siya ng sinag ng araw. Pagbukas ng kanyang mata, wala na sa tabi niya si Tito Denver. Wala rin sa mga tent sina Ate Fema at Kuya Eman at pati si Bernard ay hindi niya makita. Para bang sa isang iglap na iwan siyang mag-isa sa kampo. Biglang sumikip ang dibdib niya sa takot, Madam Venus. Bubuo na sana siya ng salita para sumigaw at tawagin ang mga kasama na makarinig siya ng mga boses na nagtatawanan sa likod ng tent. Napalingon siya at sinundan ng tunog. Doon niya nakita si Bernard kasama ang mga kapatid nito at isang lalaking may mahabang buhok. Hindi lamang yun, naroon din si Tito Denver. Kitang-kita daw ni nanay ang malalawak nilang ngiti habang masayang tumutulong sa paghahanda ng pagkain.
Bagay na hindi niya inaasahan ng araw na yun. Anong meron? O, Leona, gising ka na pala. Halika dito. Ipapakilala kita sa asawa ko. Siya si Dupes. Magandang umaga po, Kuya Dupes. Ako po si Leona. Magandang umaga rin, Leona. Ano? Kumusta naman ang pakiramdam mo? Naikikilos mo bang balikat mo? Balita ko, inatake ka raw ng aswang Ayos lang po ako. Nakikikilos ko naman ang braso ko kahit papano. Huwag niyo nang alalahanin si Leona. Kayang-kaya pa nga niyang gamitin sa paglangoy ang braso na yan eh. Ano? Kung hindi pa inamin ni Bernard sa akin na muntik ka na malunod, balak mo pa bang isikreto? Hindi ko naman kasi talaga sinasadya yun eh. Sinadya mo o hindi mangyayari yun kung hindi ka sumunod sa kanya sa talon. Oo. Tama na yan. Paniguradong nasa bunas si Leona ni Bernard kagabi pa. Alam mo, itong bunso namin, para bang siya ang panganay sa amin. Kung manermon. Kaya malamang, naserbo na nga niya si Leona kagabi pa. Dapat lang yun sa'yo. Pasaway ka naman kasi talaga eh. Kuya naman eh. Naku, mamaya na yan. Ang mabuti pa kumain na tayo. Lalamig ang pagkain. Ang sarap pa naman ng pagkakaihaw ng asawa ko sa mga isdang ito. Kuya, anong ginagawa mo? Ano pa ba? Eh di gumagawa ng paraan para makaalis na tayo sa sitwasyong sinimulan mo. Pero kuya, Huwag kang mag-alala. Hindi ako galit sa'yo. May punto ka rin sa sinabi mo kagabi. Mamaya, mag-usap tayo tungkol dito. sige. Oh, dito kayo, Leona, Denver. Subukan ninyo itong mga prutas na dala ko. Hindi na po. Busog pa po ako. Ha? Nako. Pinasadya ko pa naman ang mga putas na yan para sa'yo. Para naman may lakas kayo sa paglalakad mamaya. Salamat po ate, pero wag na po. Subukan mo muna. Ha? Subukan mong kumain dahil paniguradong kagabi pa walang laman ang sikmura mo. Sige. Salamat. Tikman mo na. Masarap naman yan eh. Mas masarap pa nga kaysa sa mga prutas na ipinapatikim sa atin ni tatay. Ang sarap nga. Ano bang klaseng putas ito? Sobrang sarap naman. Talaga itong si Leona, oh. Magbibiro pa talaga. Sino ba naman sa mundo ang hindi nakakaalam ng mansanas, ano? Opo. Nagbibiro nga lang po ako. Hindi raw mapigilan ni nanay noon ang mapahiya. Nalimutan niya ang katotohanan sa mga panahong yon na nagkukunwari lamang siyang tao at hindi dapat mahala tayo ng mga kaharap niyang mga manunugis. Pero dahil lahat ay natawa at napaniwala sa kanyang palusot, sandali siyang nakahinga ng maluwag. Pero naudlot agad yun ang magtapat ang paningin nila ni Bernard. Malalim daw ang mga titig nito sa kanya. Hindi naman masama. Ngunit para bang gamit ang mga mata ay kinikilala siya ng husto Madam Venus. Ang sabi pa nga ni nanay, kung wala siya sa ganong sitwasyon, marahil sobra na ang kilig niya sa mga titig ng binata. Pero sa halip wala siyang magawa kundi ang maglabas ng malalim na buntong hininga. At sa kauna-unahang pagkakataon ay hindi niya magawang labanan ang mga titig ng lalaki. Ano ba yan, Eman? Tigilan mo nga yung gitara ko, hindi ka naman marunong eh. Inusubok lang naman, pare. Ito naman, oh. Hindi naman masusugatan ng pinakamamahal mong gitara. Aba dapat lang. Dahil kapag nasira yan, ipapakain talaga kita sa mga aswang. Ay nako, puro naman kayo kalokohan. Pagpasensyahan mo na sila, Leona. Ganyan talaga ang dalawang yan. Umiingay kapag magkasama. Nako. Ayos lang po yun. Nakakatuwa nga po sila eh. Marunong ka bang kumanta, Kuya Dupes? Ay nako. Hindi masyado eh. Ang totoo niyan, binihiyaan ako ng husay sa pagigitara pero pagdating sa pagganta, awa na lang talaga. Sakto po.
Magaling po kumanta ang kapatid ko. Hindi nyo nga po natatanong pero may ginagawa siyang kanta ngayon. Ba, sige nga. Parinig naman kami. Hoy, ano ko ba naman kuya? Bakit mo naman sinabi pa yun? Bakit? May ginagawa ka naman talagang kanta, di ba? Oo nga, pero hindi pa naman tapos yun. Ayos lang yan. Kahit yung simula lang o kaya yung chorus. Saka na lang po kapag tapos na, Kuya Eman. Paano namin mapapakinggan yan? Paalis ka na nga mamaya. Oo nga. Kantahin mo na kasi. Hindi pa nga tapos, Kuya. Kulit mo naman eh. Para kanino ba ang kantang yan, ha, Leona? Po, Unahan ko. Para sa lalaki yan, ano? ganun na nga po. Nako, nasabi ko na nga ba eh. Ang babaeng kasing ganda mo. Malabong walang kasintahan sa panahon ngayon. Ho, naku, wala po akong kasintahan. Oh, akala ko ba para sa lalaking ginagawa mong kanta? Opo, pero Ay nako, itatanong niyo pa ba yan? Ibig sabihin may nagugustuhan si Leona. Pero hindi ibig sabihin na kasintahan na agad niya. Tama ba ako, Leona? opo, Ate Fema. Ano pang hinihintay mo? Iparinig mo na sa amin kahit konti lang. Huwag niyo na siyang pilitin. Ito naman si Bunso. Napakaseryoso lagi. Nagbibiro lang naman sila kay Leona. Alam ko ate, pero huwag niyo na siyang pilitin. Pwede naman tayo magkita-kita muli, di ba? Kaya naman pala eh. Gusto palang makita uli. Hinako. Alam ko na yan. Bernard, Sira ka, kuya. Ang ibig ko lang sabihin, kung gusto niyong marinig ang kanta niya, di magkita-kita na lang tayo ulit. Mas mabuti rin kung sa labas ng gubat na ito natin yung gagawin. Malayo sa lahat ng kaguluhan dito. Oo nga naman. Paminsan-minsan maganda rin naman na nagkakaroon tayo ng ibang mga kaibigan. Nakakasawa na rin naman ang mga mukha ninyo eh. Oo naman. Mas mabuti na nga kung magkita-kita tayo muli. Kapag maayos ng lahat. Tapos na naman siguro ang kanta mo nun. Di ba, Leona? Naku, siguro naman tapos na nga po. Shh! Sandali. Huwag kayong maingay. Bakit yun, Bernard? May naririnig ako. Shit! May naririnig din ako. Parang pagaspas. Denver, Leona, sumunod kayo sa akin, bilis! Ate, ano pong nangyayari? Shh! Basta huwag kayong maingay. Pumasok kayo sa loob ng tent. Huwag na huwag kayong kikilos. Naguguluhan daw noon si Nanay Madam Venus, pero mabilis ding nagkaroon ng sagot ang lahat nang mapansin niya ang bahagyang nakabukas na tela ng tent. Dahan-dahan siyang sumilip at doon niya nakita ang nilalang sa labas. Isang katawan ng babae ang nakalutang sa ere. Kulubot at tuyot ang balat na para bang matagal nang nababad sa araw. Ang mukha rin daw nito ay halos hindi na makilala sa dami ng dugong nakadikit sa pisngi, sa noo, hanggang sa baba. At para bang sariwa pa ang mga yun. Ang mga mata naman nito ay malalim at maitim. Walang bakas ng awa o kahit anong emosyong makikita sa mukha ng aswang. Hindi lamang yun, Madam Venus. Dahil mula sa likod nito ay nakabuka ang malalapad na pakpak na kahawig ng sapaniki. Sa magkabilang kamay ay mahigpit na hawak ang dalawang bangkay ng lalaki. Parehong wakwak ang tiyan. Nakalabas sa mga laman loob at kapwa wala ng ulo. Tumatagas pangaraw ang dugo habang dahan-dahan itong bumababa mula sa ere. Paglapag sa lupa, walang sinabi ang nilalang. Basta na lamang nitong ibinagsak ang dalawang katawan sa harap nila. Sunod ay isa-isa nitong pinagmasdan sina Bernard at ang mga kasama niya. Para bang sinusukat kung sino ang kanyang isusunod. Agad na naging alerto naman ang lahat. Hawak nila ang kanilang mga sandata, kaya nung unang lumusob si Bernard upang saksakin ito, ay agad na sumunod ang lahat. Pero sa halip na lumaban, ay bigla na lamang tumalikod ang babae. Sa isang iglap, muli nitong ibinuka ang mga pakpak at mabilis na lumipad pa itaas na para bang pinaglalaruan lamang sila. Hindi naman daw makapaniwala ang magkakapatid. Pati na rin si Nanay at Tito Denver kapwa gulat sa nangyari. Oo, mga aswang sila pero ni minsan hindi pa sila nakakita ng ganong klase ng nilalang. Kaya naman nang tuluyan silang lumabas ng tent, baka sa kanilang mga mukha ang takot at pagkabahala. At yun ay agad napansin ni Bernard.
ayos ka lang ba? Ha? Oo, ayos lang ako. Halika, isuot mo itong jacket ko. Mukhang hindi pa kayo makakalabas sa guban dito sa ngayon. Sandali, bakit naman? Mas kailangan nating unahin ang pagbabago ng pwesto ng kampo. Bakit kasama pa kami? Dahil hindi namin kayang ihatid kayo palabas habang naglilipat ng kampo. Hindi nyo na kami kailangang ihatid. Ako nang bahala sa kapatid ko. Uuwi na lang kami. Delikado ang daan para sa inyong dalawa, Denver. Mas delikado kami ng kapatid ko rito. Mali ka. May kutob ako na kayo ang ipinunta ng bangkila na yon. Ano? Bangkila ng tawag sa aswang na yun. Bibihira lamang sila at nagpapakita lang sa dalawang dahilan. Ano ho yun? Una, para salina ng itim na perla sa mga tao at gawing aswang. Pangalawa, para pumili ng biktimang mapaglalaruan niya. Ano? Sandali, hindi ko kayo maintindihan. Alam niyo ang aswang na yon? Paano? Dahil minsan na silang nagpakita sa akin. Anong ibig mong sabihin, Bernard? Noong gabing nakabalik si nanay, hindi siya nakatakas sa mga aswang. Dinala siya mismo ng bangkila na yon para patayin sa harap ko. Ano? Pinag-aralan ko ng tungkol sa kanya. At sa wakas na nagpakita na silang muli. Kuya, eto na pagkakataon natin para harapin ang halimaw na pumatay kina nanay at tatay. Pero bakit siya biglang lumabas muli? Malamang ay may nakikita na muli siyang panibagong paglalaroan. Hindi lang yun. Pinagbabantaan din niya tayo, kuya. At ang dalawang bangkay na ito. Ito ang kanyang unang babala na babalik siya. Mukhang tama si Bernard. Hindi nga matutuloy ang pag-alis ninyo. Yun na, Denver. Mukhang kayong magkapatid ang natitipuan ng bangkila na yon. Kaya muli siyang lumabas. Ano? Hindi raw magawang makapagsalita noon ni Nanay Madam Venus. Agad na lamang siyang napahawak sa kanyang dibdib, kung saan nakatago sa ilalim ng kanyang damit ang kwintas na galing sa kanyang ama. Hindi man niya alam kung bakit, ibang pakiramdam niya nang marinig niyang pwedeng maging aswang ang normal na tao. Pero may pakiramdam siyang may kailangan siyang malaman at konektado yun sa nagpakitang bangkilan. Sa huli, maging ang kuya niya ay hindi na rin alam kung ano nga ba ang pinasok nilang gulo. Ni hindi na nila alam kung ano bang dapat nilang unahin, ang iligaw ang mga manunugis para mapalayo sa kanilang pamilya o ang makaalis sa kampo. O ang alamin pa tungkol sa bangkilan na ni minsan ay hindi nila narinig mula sa kanilang mga magulang. Lumipas ang oras at naglakad na sila. Bitbit ang mga gamit pupunta sa ibang pwedeng pagtayuan ng mga tent. Nang makahanap sila ng kapatagan, agad na kumilos ang lahat para muling magtayo ng kampo. Pero malalim daw ang iniisip ni nanay noon at walang sabi-sabing humiwalay sa grupo at sinuot ang kagubatan. Napansin naman siya noon ni Tito Denver kaya agad siyang sinundan. Ilang beses pa daw siyang tinawag nito pero pinili niyang bilisan na lamang ang mga hakbang hanggang sa naging takbo na yun at tuluyan nilang narating ang kanilang maliit na baryo. Nasaan sila? Bakit parang wala ang mga kasama natin sa baryong to? Kuya, sila tatay. Tingnan natin ang bahay, baka nandoon sila. Tay! Nay! Wala sila rito. Walang katao-tao sa buong baryo, Leona. Anong nangyayari dito? Hindi ko rin alam, kuya. Pero masama ang kutob ko. Sandali, Leona. Tingnan mo. May tulo ng dugo dito sa sahig. Halika, sundan natin. Agad daw sinundan ng magkapatid ang patak ng dugo, Madam Venus. Habang naglalakad sila, ramdam ni nanay ang unti-unting pagbigat ng dibdib niya. Halo ng takot at kaba sa maaring tumambad sa kanila. Sa bawat hakbang, mas malinaw ang bakas ng dugo. At kasabay noon ay ang pakiramdam na may masamang naghihintay sa kanila. Lalo pang lumala ang kaba niya. Nang makarating sila sa taas ng talon, mula ron, tanawang malaking bato sa ibaba. Ang mismong lugar na pinagtayuan nila ni Bernard ng nakaraang gabi. Sa isang igla parang bumalik sa kanya ang realidad. Dahil doon,
Bigla na lamang daw napaluha si Nanay, Madam Venus. Hindi niya napigilan ang sarili. Napatigil siya sa paglalakad. Dahilan para mapalingon si Tito Denver. Kita sa mukha nito ang pagkalito at pag-aalala. Leona, anong problema? Kuya, hindi maganda to. May pakiramdam ako na natotoo ngang tayong pakay ng bangkilan na yon. Kaya natuntun niya ang kampo nila Bernard. Anong ibig mong sabihin? Paano namang tayo ang pakay nila? Hindi naman tayo mga tao, aswang tayo. Kung iisipin, kakampi nga tayo ng bangkilan na yun, hindi ba? Hindi. Paano kung alam niya na wala tayong balak kumampi sa mga aswang na gustong pumatay sa mga manunugis? Paano kung yung dalawang bangkay na dinala ng bangkilan ay pananakot niya sa atin at hindi kina Bernard? Leona, masyado mo lang pinag-aalala ang sarili mo. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Nagkataon lang to. Mas pagtuunan natin ng pansin ngayon kung nasaan si nanay at tatay. Panigurado akong hindi lang nagkataon ng lahat ng to, kuya. Kung hindi man, huwag ka na masyado mag-alala. Gagawa tayo ng paraan. Palagi naman tayong gumagawa ng paraan, hindi ba? Pero natatakot ako. Paano kung tama ako? Paano kung imbis na makatulong, ako pa mismo nagdala ng kapahamakan kina Bernard? Tana, alika nga. Sinasabi ko na nga ba? Bernard, anong ginagawa mo dito? Bernard, kanina ka pa ba dyan? Oo. At dinig na dinig ko kung paano nyo kami niloko. Sandali! Bernard, magpapaliwanag ako! Ano pang ipapaliwanag mo, ha? Dinig na dinig ko ang lahat, Leona. Nagkunyari lang kayong mga tao. Pero ang totoo, mga aswang pala kayo. Sinasabi ko na nga ba na may kakaiba sa inyo eh. Hindi kayo takot sa mga aswang. Ni hindi mo iniinda ang mga sugat mo, Leona. Gusto ko lang makatulong sa inyo, Bernard. Kaya kami nagkunwaring mga tao. Makatulong? Paano mangyayari yun? Kahit kailan, hindi ako makikipagtulungan sa mga kagaya ninyong mga aswang! Alam kong galit ka, Bernard. Pero hindi naman namin kayo sinaktan, hindi ba? Hindi kami masasama tulad ng ibang mga aswang. Hindi kami basta-basta nagugutom sa laman ng tao. Iba kami sa kanila. Hindi kami masasama. Sinungaling! Ang sabihin ninyo, mga tauhan kayo ng bangkila na yon at lumapit kayo sa amin para paglaruan kami. Para lukohin kami. Hindi totoo yan, Bernard. Matagal na kitang sinusundan noon pa. Alam kong mabuti kang tao, kaya hindi ako papayag na mapatay ka ng mga kasamahan namin. Kaya nga gumawa ako ng paraan para makalapit sa iyo eh. Para balaan kayo sa posibleng mangyayari. Pero hindi ko lang alam kung paano ko sasabihin. Kung paano ko sisimulan nang hindi nyo nalalaman ng totoong lahi ko. Matagal na akong handa sa mga katulad ninyo. Hindi nyo na kami kailangan balaan pa. Hindi namin kailangan ng tulong ninyo. Lalo ng pag-aalala mo, Leona. Hindi ko kailangan yan. Pero akala ko ba, pwede naman tayo maging magkaibigan. Hindi ba't sabi mo magkikita pa tayo? Para iparinig ko ang kanta ko sa inyong magkakapatid. Yun na nga eh. Akala ko rin pwede. Pero mukhang mas mabuti pang ang sinubukan mo nang iparinig sa amin ang kantang yan kahit na hindi pa tapos. Bernard, kung ano man ang binabalak mo, hindi kailangan mangyari yan. Mahal ka ng kapatid ko. Matagal na siyang baliw na baliw sa'yo. Kaya nga kahit talimos sa aming lahi, sinamahan ko siya sa kabaliwan niya eh. Hindi ko na problema kung masyadong pasaway ang kapatid mo. Ang mabuti pa, tapusin na natin ang lahat ngayon, Denver. Dahil oras na malaman ito ng mga kapatid ko. Akala nyo ba, papatayin nila kayo ng mabilisan? Huwag mong idamay si Kuya Bernard. Ako nagsimula nito. Kaya ako na lang ang patayin mo. Huwag mo na siyang idamay. Pasensya ka na, Leona. Pero hindi ko nabanggit sa'yo na wala akong awa pagdating sa mga aswang. Bigla raw inilabas ng manunugis ang kanyang sandata noon. Si Tito Denver naman ay mabilis na pumwesto upang salubungin ang posibleng pag-atake. Sa pagmamadali, itinulak niya si Nanay palayo na naging dahilan
kung bakit napasubsob si nanay sa gilid ng bangin. Halos mawalan pang araw siya ng balanse at muntik pang mahulog. Mabuti na lamang at nagawa niyang makakapit sa malaking ugat. Pero hindi yun ang pinaka nakakakilabot, Madam Venus. Ang tunay na gumuhit sa kanyang dibdib ay ang malalakas na pagaspas ng mga pakpak sa itaas nila. Napatingala si nanay. Pilit binubuo ang lakas para sumigaw at balaan ang dalawang lalaking abalang nagpapalitan ng atake. Pero huli na ang lahat. Dahil sa mismong sandaling makaangat siya mula sa pagkakasubsob, siya namang bumaba ang bangkilan mula sa ere at lumapag sa mismong harapan niya. Dahil doon, nagawa niyang pagmasdan ng mabuti ang mukha ng bangkilan. At gano'n na lamang daw ang kanyang naramdamang takot nang makilala niya ito. Nanay? Leona! Takbo! Subukan mong umalis, Leona. Kundi pipira-pirasuhin ko sa harapan mo ang katawan ng lalaking matagal mo nang kinahuhumalingan. Hindi! Hayop kang bangkilan ka! Papatayin kita! Pinatay mo mga magulang ko! Kapag nga naman siniswerte, hindi lamang ikaw, Leona, ang matatagpuan ko rito, kundi pati na rin pala ang manunugis na may matinding galit sa akin. Naibitawan mo si Bernard. Kung galit ka sa ginawa ko, sa pagsuway ko sa inyo ni tatay, ako na rin yung parusahan nyo. Huwag nyo na siyang idamay pa. Nay! Anong nangyari sa inyo? Paanong isa kayong bangkilan? Isa lang ang paraan para malaman ninyo ang totoo. At yun ay nakasalalay sa magiging sagot mo sa tanong ko, Leona. Ano? Pumili ka. Ang ama mong paniguradong nag-aagaw buhay na ngayon? O ang manunugis na ito na kahit gaano mo pa'y pagtanggol ay hinding-hindi ka titingnan sa paraang katulad ng inaasahan mo? Bitawan mo! Nay, tama na ho. Huwag niyo ako papiliin. Sasama na lang po ako sa inyo. Wala naman yan sa ibinigay kong pamimilian, Leona. Kaya habang hindi pa ako napipikon sa'yo, sumagot ka na! Hindi! Bernard! Ganun na lamang daw ang sigaw ni nanay nang biglang lumakad ang bangkilan papunta sa bangin. Doon itinapat niya si Bernard at sakal-sakal niya ito. Sa kama niya malawak ng ngiting ibinalik ang paningin kay nanay. Sa takot na paupo na si nanay sa lupa. Si Tito Denver naman daw ay sumubok na sugurin ng nilalang, ngunit malakas lamang siyang natabig ng pakpak nito. Dahilan upang siya'y tumama sa isang malaking puno. Si nanay naluhaan at hindi alam ang gagawin, ay nakatingin sa namumulang mga mata ni Bernard. Nakabuka na ang bibig nito sa paghahabol ng hininga. Sinusubukan ding makawala, ngunit parang walang kahirap-hirap lamang itong sakal ng bangkilan. Isa pang pagkakataon, Leona. Ang ama mo o ang binatang ito? Hindi ko alam. Kung ganon, ako ang pipili para sa'yo. Bernard! Para bang huminto raw ang oras sa sandaling yon, Madam Venus. Para bang kahit ayaw niya, mas naging detalyado pa sa isipan niya kung paano biglang kinalmot ng bangkilan ng tiyan ng binatang manunugis. Saka ito binitawan. Sinubukan pa raw takbuhin ni nanay ang dulo ng bangin at abutin ang kamay ni Bernard. Ngunit sandaling dapis lamang yon, hanggang sa masaksihan niya kung paanong tuluyang bumagsak ang katawan ng lalaking minamahal niya sa malalim na ilog. Nang akma na sana siyang tatalon upang sundan ito, mabilis naman siyang natangay ng bangkilan. Inilapad siya nito ng kanyang kuya pa itaas at ilang minuto lamang ang lumipas bago sila muling ibagsak sa butas ng kobrahan, kung saan nakita nilang naroon ang kanilang tatay Edgar. Nakabaluktot, iyakap ang dugo ang katawan at hinahabol na ang hininga. Tay! Tay, ano pong nangyari sa inyo? Sandali. May kalmot si tatay sa kanyang dibdib. Heto, suot kong jacket. Tulungan mo ako ibalot ito sa katawan niya, kuya. Sige, akin na. Ayan, ayos na, tay. Magiging maayos din po kayo.
Diyos ko, kayong dalawa. Pinag-alala niyo ako ng gusto, mga anak ko. Pasensya na po, Tay. Kasalanan ko pong lahat ng to. Patawarin niyo po ako. Hindi mo kasalanan ito, anak. Kasalanan ko ito. Po, Alam niyo, ilang taon na rin akong hindi naging totoo sa inyo. Ngayon, ito na siguro ang tamang panahon para malaman yung katotohanan, mga anak. Anong totoo po, Itay? May kinalaman ba ito kung bakit biglang naging bangkilan si nanay? Makinig kayo sa akin. Kayong dalawa. Ang nanay niyo, hindi siya isang aswang. Hindi siya bangkilan. Isa siyang tao. Mabait, maganda at paniguradong alalang-alala na sa inyo. ho? Pero Tay, si nanay pong nagdala sa amin dito. Duguan siya at may pakpak. Ibang-iba siya sa atin, Tay. Hindi. Hindi niyo ako naiintindihan, mga anak. Ang nanay niyo ay isang tao. At hindi siya ang inang inaakala niyo ngayon. Tay, hindi po namin kayo maintindihan. Maliit pa kayo nung naligaw tayo sa baryong ito. Isa akong albularyo, mga anak. Nandito tayo para kumuha ng halamang gamot. Pero hindi ko akalaing ang simpleng araw na yon ay magiging isang panganib. Ano pong ibig niyong sabihin? Nagpakita sa atin noon ang bangkilan. Sinalilan niya ako ng itim na perlas para Para gawing aswang? ganun na nga. At maging kayo, sinalinan din niya. Kaya po ba may mga kwintas kaming ganito, Tay? Hindi po ba totoo na kayo ang gumawa nito para protektahan kami? Ang mga kwintas na yan ay ang mga perlas na ibinigay ng pangkilan. Pero hindi kumana sa akin ang kanyang sumpa. Isa akong albularyo. At may mga pangontra ako sa aking katawan. Dadalhin na niya sana kayo noon pero nagmakaawa ako na hayaan akong sumama. Sinabi kong sumusundin ko ang lahat ng ipag-uutos niya. Lahat. Huwag lang niya kayong tuluyang gawing halimaw. Nagawa ko siyang mapapayag. Pero kapalit doon ay ang kalimutan natin ang buhay natin bilang tao. At tuluyan tayong sumama sa kanya. Magkunwaring pamilya niya. Sinubukan kong maging matapang, mga anak. Lahat ng iutos na sinunod ko. Huwag lang niya kayong saktan. Huwag lang kayong mapapasama. Tay, Pero hindi niya alam. Nagawa kong lagyan ng mga panangga ang itim na perlas ninyong dalawa. May ritual ang mga batok yan kaya hindi kayo nakakaramdam ng kagustuhang manakit ng mga tao. pero ikaw, Tay. Paano po na hindi kanya nasasaktan? At ang mga kasama natin? Bakit hindi nila nalalaman na isa kang tao? Dahil totoo ang batong sinisid ko mula sa dagat. Ito ang suot ko ngayon, mga anak. Ito ang tumutulong sa akin para makasabay sa lahat. Nalaman po ba ni nanay ang tungkol sa batong suot nyo? Kaya bumalik siya sa pagiging bangkilan? Alam niya ang tungkol sa batong ito, anak. Alam niya ito lang ang paraan para makasabay ako sa lahi nila. Gusto niyang samahan ko siya sa gagawin niyang pagsakop sa mga tao. Kaya alam niyang kailangan ko ang batong ito. Kung ganun, kaya po ba ganun na lang ang pag-aalala ko sa mga tao? Yun pala'y, dahil hindi naman talaga ako isinilang na aswang. Ganun na nga, anak. Hindi rin nawala sa iyo ang pagiging tao. Dahil ni minsan ay hindi niyo naranasan ang maging mabagis tulad ng mga aswang. Hindi ko hinayaang mangyari yon, mga anak. Dahil umaasa ako. Umaasa akong may pag-asa pa kayong makabalik sa dati. Mahigpit daw ang pagkakayakap ng magkapatid sa kanilang ama. Nanginginig daw ang mga kamay ni nanay habang nakayakap dito. Halo-halo ang emosyon na hindi niya maipaliwanag. Takot, lungkot, galit at pagsisisi. Hindi niya matanggap na ang inang buong buhay niyang inakalang tahimik at mapagkalinga, siya palang bangkilan na matagal nang nagtatago sa dilim.
Samantalang ang kanyang ama, ang lalaking madalas niyang kontrahin at hindi pakinggan, napakarami na palang isinakripisyo. Sabi pa niya, humahanga raw siya dito bigla dahil sa tagal ng panahon, noon lamang niya nakita ang pagod sa mga mata nito. Pagod na matagal na niyang kinikimkim. Doon niya naunawaan na ang bawat paghigpit, bawat pagbabawal ay hindi dahil sa galit kundi dahil sa takot. Tahimik lang naman daw si Tito Denver noon. Nakayuko, mahigpit ang pagkakuyom ng mga kamao. Pilit pinipigilan ang emosyon. Sa gabing yon pareho nilang napagtanto na hindi pala sila inilalayo ng kanilang ama sa mundo, kundi inililigtas mula rito. Ang mabuti pa, Tay. Tumakas na tayo sa bangkilan na yun bago pa siya bumalik. Hindi ko na alam kung kakayanin ko pa, mga anak. Tay naman, kayanin niyo pa ho. Tutulungan namin kayo. Halika, Tay. Kumapit ka ho sa akin. Lalo lamang kayong mahuhuli ni Rosel kung isasama niyo pa ako. Hindi ho namin kakayanin ni Leona kung iiwan na lang namin kayo dito lang basta. Mga anak, Subukan ho muna natin, Tay. Kung hindi po kayo sasama sa amin, hindi na rin po kami aalis dito. Dahil doon nagtulungan ang magkapatid na alalayan ng kanilang ama. Nakapatong ang magkabilang braso ni Tatay Edgar sa kanilang mga balikat habang pilit nilang inilalabas siya mula sa kobrahan. Ngunit kakalabas pa lamang nila at ilang hakbang pa lang ang nagagawa, bigla nang bumaba mula sa itaas ang bangkilan. Malakas ang pagaspas ng mga pakpak. Tila matagal na silang binabantayan mula sa itaas. At saan naman kayo pupunta? Leona, dito sa kabila, bilis! Oo, heto na. Wala kayong matatakbuhan sa kagubatang ito nang hindi ko nalalaman. Teka talaga, Leona. Dito ko lang muna kay Tatay. Tumago kayo. Sandali, ano gagawin mo, kuya? Hindi mo siya kakayaning mag-isa. Basta magtago na kayo. Kuya, ano ba? Tumakbo na lang tayo. wadan niyo na lamang ako, anak. Mas makakakilos kayo nang mabilis kung hindi niyo ako kasama. Tay naman, sandali. Ganito na lang po. Maupo muna kayo dito sa may puno. Tutulungan ko lang si kuya. Hindi pa man nakasasagot ang ama niya, agad na isinandal ni nanay si Tatay Edgar sa isang puno at tumakbo upang tulungan si Tito Denver. Inilabas niya ang kanyang mahahabang kuko at pangil at hinila ang isang pakpak ng bangkilan habang abala ito sa pakikipagpalitan ng atake kay Tito Denver. Ngunit sa ilang paghila pa lamang ng kanyang nagawa, kumilos na ang bangkilan. Lumipad ito pa itaas at bigla siyang binuhat bago malakas na inihagis kay Tito Denver. Sa lakas ng impact, pareho silang gumulong sa lupa. Halos hindi makasinghap ng hangin si nanay. Tumama ang kanyang tiyan sa nakataas na ugat ng puno. Agad namang lumapit si Tito Denver at inalalayan siyang makabangon. Pero bago pa man sila makatawid ng sandali, napalingon sila at nakita si Tatay Edgar na umuungol sa sakit. Kitang-kita ni nanay ang mahabang kuko ng bangkilan na nakasuksok sa likuran ng kanilang ama, tumagos hanggang tiyan. Nagbukal ang dugo mula sa bibig ni Tatay Edgar at bumagsak siya sa lupa nang bitawan ng bangkilan. Tatay! Hayop ka! Papatayin kitang bangkilan ka! Ah! Tay! Leona! Tay! Kumabado kayo sa akin! Nandito lang ho ako! Umalis ka na! Hinihintay ka na niya! Kailangan niya tulong mo! Tay, ano ba sinasabi mo? Huwag ka nang magsalita! Lalo ka lang mahihirapan yan! Patawad kung hindi ko maprotektahan ang kuya mo hanggang dulo. Tay naman! Hindi ka pa pwedeng mawala, Tay! Eto, tanggapin mo ang patong kwintas na ito, anak. Hindi lamang simpleng proteksyon ang ibinibigay dahil oras na gawin mo yung pulpos at ihalo sa tubig, magiging pinakamabisang panggamot sa malalang sugat. Pero Tay, may ganito ka pa pala. Bakit hindi mo agad sinabi para nagamot ka agad namin? Anak, may mas nakakailangan dyan sa ngayon
Ano pong ibig niyong... Tay! Hindi niyo kailangan gawin to! Kailangan, anak. Alam kong mapoprotektahan ka ng manunugis na yon. Alam kong mabuti siya. Tay! Nakita ko kayo, anak. Nakita ko kung paano ka niligtas ng inatak yon nang mahulog ka sa ilog. Alam kong kaya mo namang iligtas ang sarili mo. Pero kaya ko, hindi ka rin niya pinabayaan. Anak, kailangan mo siyang iligtas. Inihintay ka na niya. Tay! Baka naman po may iba pang paraan. Huwag naman pong ganito. Mahal ko kayo ng kuya mo, anak. Para natin yung Umalingaw sa kagubatang yon ang malakas na sigaw ni Nanay Madam Venus. Sabi niya pilit niyang ipinagsigawan ng sakit na parang pumupunit sa kanyang dibdib. Kasabay noon ay ang galit sa sigaw ni Tito Denver na makita niyang tuluyan ng nawalan ng buhay ang kanilang ama. Dahil doon lalong lumakas ang sunggaban nila ng bangkilan. Si Nanay naman ay tumayo na sa kanyang pwesto. Tikom ang mga kamay at humakbang palapit sa halimaw. Sunod malakas siyang tumalon sa likuran nito at kinalmot paulit-ulit ang bangkilan. Habang abala sa kanya ang aswang, si Tito Denver ay hinila naman ng bangin na siyang ikinatapid ng bangkilan at sa pagtumba nito diretso ito sa butas ng kobrahan. Tumalo naman si Nanay pero hindi nakasama sa paglubog nito at agad tinulungan si Tito at itinulak ang malalaking bato na siyang itinaklob nila sa butas ng kobrahan. Nang maikulong ang bangkilan, agad na sumunod si Tito kay Nanay na tumakbo pabalik sa kampo. Ngunit pagdating nila doon, naabutan nila ang nagkakagulong mga manunugis. Dinig nila ang sigawan ng magkakapatid habang tinutulungan si Ate Fema na gumutin ang sugat ni Bernard. Nakahiga si Bernard sa isang lamesa, pawis na pawis, hingal at halatang nangihina sa sakit. Habang abala si Ate Fema sa paglinis at pagdiin ng sugat, mabilis na nagkakaisa ang magkakapatid sa paligid. May nagdadala ng mga panlinis, may nag-aabot ng mga tuwalya. Ramdam ni Nanay ang kaba sa kanyang dibdib. Tinitingnan niya si Bernard na nanginginig sa sakit. At sa bawat patak ng pawis at dugo, lalong tumindi ang kanyang pangamba. Bernard? Leona, teka, anong ginagawa niyo dito? Pagkatapos ng ginawa niyo sa kapatid namin, may mga mukha pa talaga kayo na humarap sa amin? Hindi ko sinasadya na masaktan siya. Sinadya mo man o hindi, ganun pa rin yun. Dahil sa inyo, kaya nangyayari ito sa kanya ngayon. Huwag kayong lalapit. Binabalaan ko kayo. Oras na humakbang ka pa, papalapit, Leona. Hindi ako magdadalawang isip na saktan ka. Wala kaming intensyon na saktan kayo. Ang katunayan, nandito kami para tumulong. May gamot ako na makakatulong kay Bernard. Hayaan niyo akong gamutin siya bago pa mahuli ang lahat. Hindi kami naniniwala sa'yo. Manamang nalaman nyo na hindi tuluyang namatay si Bernard. At kaya kayo bumalik ay para linlangin na naman kami at patayin siya ng tuluyan. Hindi totoo yan. Hindi ko gustong masaktan siya. Alam kong mahirap paniwalaan. Pero hindi ho kami masama. Kagaya nyo, tao rin kami. Pero sinalinan lang kami ng bangkilan na yon ng itim na perlas. Kaya kami naging mga aswang. Hindi ho kami pumapatay ng tao kagaya ng iba. Sinigurado ho ng tatay namin na hindi mangyayari sa amin yun. Kaya pakiusap, hayaan niyo akong tulungan si Bernard. Hindi mangyayari. Hindi na kami magpapadala sa mga sinasabi ninyo. Dupes, tama na yan. Ano ba? Kailangan tayo ng kapatid natin. Nahihirapan na si Bernard. Pakiusap, hayaan niyo ako makalapit sa kanya, Kuya Eman. Ate Fema, parang awan niyo na po. Pasensya na, Leona. Pero, mas mabuting umalis na kayo. Ate, Leona, Bernard? Bernard, nandito na ako. May dala akong palunas para sa'yo. Hindi ko sigurado kung gagana ito, pero sinisid pa ni tatay ito sa ilalim ng dagat.
Alam kong iniisip mo na masama siya, pero isa siyang albularyo. Bernard, hayaan mo akong gamutin ka. Alik dito. Bernard, sigurado ka ba? Bunso, huwag kang magpapadala sa babaeng yan. Niloloko lang niya tayo. Hindi. Leona, alika. Hayaan niyo siya. Magtiwala tayo sa kapatid natin. Pero, Kuya, kilala naman natin si Bernard, di ba? Alam niya ang ginagawa niya. Pabayaan nating makalapit si Leona. huling pagkakataon nyo na itong dalawa. Oras na may gawin kang masama sa kapatid ko, Leona. Hindi ako magdadalawang isip na gilitan ng leeg ang kapatid mo. Sige na, Leona. Huwag kang magalala sa akin. Bernard, nandito na ako. Subukan mong lunukin itong gagawin kong gamot para sa'yo. Agad na sinimulan ni Naray ang pagtanggal ng bato sa kanyang kwintas. Maingat niya itong inilagay sa isang sisidlan at saka dinurog hanggang maging pulbos. Hinaluan niya yon ng kaunting tubig at nang tuluyang matunaw ang pulbos, dahan-dahan niya itong ipinainom kay Bernard. Kita niyang agad itong nilunok ng lalaki. Kagatlabi, tahimik na naghintay si nanay. Hawak niya ang sisidlan habang nakatitig kay Bernard. Umaasang may mangyayari. Ngunit sa halip na gumaan ang lagay nito, lalo pang bumigat at bumagal ang paghinga ng lalaki. Doon na nagsimulang magulo ang lahat. Napahawak si Kuya Dup sa kanyang sentido. Parang hindi niya kayang panoorin ang paghihirap ng kapatid. Si Ate Fema naman, napaiyak at agad na yumakap sa asawa. Pilit na nagpapakatatag, ngunit nanginginig ang mga kamay. Samantalang si Kuya Eman mabilis na humarap kay Denver at mahigpit na idiniin ang patalim sa leeg nito. Puno ng galit at takot. Ngunit si nanay ay patuloy na umiiling. Sa loob-loob niya, paulit siyang nagdarasal sa isang Diyos na hindi pa man lang niya kilala noon. Humihingi na siya ng himala. Kahit isang saglit lang. Ngunit napalitan ng matinding iyak ang lahat ng pag-asa nang biglang huminto ang paghinga ni Bernard. Unti-unti, dahan-dahang pumikit ang mga mata nito. At sa isang iglap, tuluyan na siyang nawala. Hindi! Hindi, Bernard! Ang kapatid ko! Bernard! Bernard, gumising ka! Hindi pwede to! Bernard! Sinasabi ko na nga ba? Lalo nyo nang pinalala ang sitwasyon. Mas lalo nyo lamang ko ginagalit. Bernard! Bernard! Buhay ka! Buhay ka! Bunso! Ay, Diyos ko! Akala ko mawawala ka na sa amin! Tubig? Kailangan ko ng tubig. Eto ang tubig. Salamat. Bernard, humihilom na ang mga sugat mo. Matapos sabihin yun ni Ate Fema, agad na napayakap ang magkakapatid sa binata. Tumabi daw si nanay. Hawak ang bibig habang pilit pinipigilan ng mahihinang pag-iyak. Hindi raw niya malilimutan ang araw na yon, Madam Venus. Dahil nang akalain niyang tuluyan ang nawala ang buhay ng binata, pakiramdam niya ay may biglang nabunot sa kanyang dibdib. Mabigat na ang mga sakit na dala niya mula sa pagkawala ng kanyang ama. Pero sa sandaling yon, parang lalo pa yung dumagdag. Halos hindi siya makahinga sa bigat ng pakiramdam. Pero nang makita niyang unti-unting bumabalik ang buhay ng binata, para siyang biglang nakahinga ng maluwag. Parang may init na muling bumalot sa kanyang puso. Kapalit ng takot na kanina lang ay halos lamunin na siya. Matapos ang yakapan ng magkakapatid, nagtama ang mga mata ni nanay at ng binata. Hindi raw niya alam ang gagawin noon. Bigla na lang tumayo ang binata, lumapit sa kanya at mahigpit siyang niyakap. Paulit-ulit itong bumubulong ng pasensya at pasasalamat. Agad naman niya yung ginantihan. Niyakap din niya ang binata ng mahigpit at doon niya hinayaang kumalma ang puso niya matapos ang lahat ng pinagdaanan niya sa gabing yon. Makalipas ang ilang oras, madilim na ang paligid. Nakapalibot sa apoy, habang si Tito Denver ay matyagang ipinapaliwanag sa lahat ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao
at kung bakit muling nagpakita ang bangkilan. Tahimik at matyaga namang nakinig ang lahat, Madam Venus. At kahit papano, ramdam ng magkakapatid ang unti-unting pagtanggap ng mga tao sa kanila. Pasensya na sa inyong dalawa. Munti ko na masaktan si Denver. Hindi ko lang talaga alam kung ano pa ba ang dapat namin gawin o panimulaan. Kalimutan na po natin yon. Naiintindihan po namin yon. Leona, salamat din sa pagliligtas mo sa akin. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Pagkatapos ng mga nasabi ko sa iyo sa talon, hindi ko akalain na paggagawa mo pa rin akong tulungan. Ano ka ba? Totoo naman lahat ng mga sinabi mo. Niloko at pinaniwala ko kayong mga tao kami. Alam kong hindi dapat namin ginawa yun. Kaya pasensya na. Naiintindihan namin ang parte niyo, Leona. At mabuti kayong magkapatid. Alam kong naiintindihan niyo rin kung bakit ganon ang mga naging reaksyon namin nung malaman namin ang pagkakasangkot ninyo sa mga aswang. Naiintindihan po namin yon. At dahil dyan, ilalabas ko na pinakatatago kong alak para naman kahit papano ay malis muna sa isip natin ang lahat ng panganib na kinakaharap natin. Kuya, alam mo namang hindi tayo pwedeng... Maging pabaya. Alam ko naman yon. Kaya nga ito, tigkonti lang. Isang kampay lang para sa panibagong buhay na ibinigay sa iyo ni Mang Edgar. Tama. Para sa darating na tagumpay ng mga manunugis. Para sa pagpaslang natin sa bangkilang pumatay kay nanay at tatay. Maging sa tatay ninyo, Denver at Leona. Tama. Para sa bangkilang kumuha ng normal na buhay naming magkapatid. Sabay-sabay na itinaas ng lahat ang hawak nilang mga baso na may kaunting alak ng gabing yon, Madam Venus. Sabi pa ni nanay, kahit hindi niya nagustuhan ang lasa, hindi pa rin nawala ang ngiti sa kanyang labi habang pinagmamasdan niya ang lahat. Yun daw kasi yung puntong eksakto sa kanyang laging pinapangarap habang malayo lang siyang nakamasid sa magkakapatid na manunugis. Ang pagkakataong makasama niya sila nang wala ng sikreto at wala ng pagkukunwari. Sama-sama na silang haharap sa tunay na pinagmulan ng lahat ng nangyari. Habang nagtatawanan at nagkakasiyahan ng mga tao sa paligid ng apoy, biglang naalala ni nanay ang kantang matagal na niyang binubuo. Sa kanyang isip, unti-unting nabuo ang mga susunod na liriko. At hindi na niya napigilan ang sarili na ibahagi yun sa lahat ng gabing yun, Madam Venus. Nga pala. Handa na akong iparinig sa inyong nagawa kong kanta. Talaga? Sige nga, makikinig kami. Kuya Dupes, pwede po bang pahiram ng gitara? Aba, oo naman. Ito. Ikaw marunong ka rin pala talagang tumugtog. Ay naku kuya, kung alam niyo lang kung paano ko palaking pinagtatakpan ng kapatid kong yan tuwing kinukuha niyang bandurya ni tatay. Talagang pasaway ka, Leona, no? Sira ka, hindi naman masyado. Sus! Tatanggi ka pa riyan. Sige na. Iparinig mo na sa amin yan. Sige. Biglang natigilan daw ang lahat matapos kumanta ni nanay noon, Madam Venus. Parang lahat ng nandun ay nagpalitan ng tingin. Kay Bernard at nanay. Bigla tuloy siyang napahiya. Kagat ang labi, binalik ang gitara kay Kuya Dupes at halos hindi makatingin kay Bernard. Pero nang tumayo na ang lalaki at humakbang palapit sa kanya, biglang nagsenya si nanay para tumahimik. Naalarma naman ang lahat at tumingin sa paligid. Doon pare-pareho nilang napansin ang paparating na bangkilan. Malayo pa lamang dinig na nila ang malalakas na halakak nito hanggang sa tuluyang bumaba sa lupa. Sa puntong yon, handa na sila. Tingnan mo nga naman. Muli nagsama-sama ang mga paborito kong nilalang. Ang mga taong pare-parehong alipin ng kapangyarihan ko. Wala kang alipin dito, Nanay Rosel.
Oo, ginawa mo kaming mga aswang. Pero hindi ka tuloy ang nagtagumpay na gawin kaming halimaw. Kung iisipin, pabor pa nga para magkaroon kami ng kakayahang patayin ka. Huwag kang masyadong mayabang. Oo nga't nagawa kayong protektahan ng ama ninyo. Hindi ibig sabihin nun na wala na kayong takas sa tadhanang iniikot ko para sa inyo. Kami ang gagawa ng tadhana namin, hindi ikaw. Talaga ba? Tingnan nyo nga ang mga sarili ninyo. Kayong mga tao, hindi ba't katulad ng nais ko? Bumalik nga kayo rito na parang mga walang isip para lang maghiganti? Mga tanga! Kahit alam ninyong kayo ang isusunod ko sa inyong mga magulang, pinasok nyo pa rin ang gubat na ito! At Leona, Denver, hindi ba't napaniwala ko rin kayong ako ang inyong ina at isa tayong pamilya? Na kayo ay ipinanganak na mga aswang? Nasa mga kamay ko ang kapalaran ninyong lahat ngayon! Isang kumpas ko lamang ng kamay at susugod ang lahat ng mga kampon ko para patayin kayo! Sana pala isinama mo na sila para sama-sama kayong masunog sa impyerno! Ngayon na! Matapos ang malakas na sigaw na yon ni Bernard, kumilos ang lahat sa kanya-kanyang gagawin. Dahil bago pa man sila maupo at magkaroon ng kaunting kasayahan, ang bitag na ginawa nila sa paligid ay nakahanda na. At oras na lamang ng paglusob ng halimaw ang kanilang hinihintay. At dumating na nga ang oras na yon. Mabilis na nagawa ng lahat ang kanilang mga plano. Si Tito Denver agad ay tumalon sa harapan ng bangkilan at sinugod ito kasama si nanay at ang binatang manunugis. Si Ate Fema naman at Kuya Dupes agad na hinawakan ang dalawang lubid. Hinintay ang mga paparating na aswang at nang nasa tamang pwesto na ang mga ito, agad nilang hinila ang mga lubid. Kaya naman ang karamihan ay nasilo ng mga net at walang nagawa kundi mabitin. May ilang nakatakas at yun naman ang hinarap ni Kuya Eman na may hawak na kagamitang nagbubuga ng apoy. Isang flamethrower sa panahon ngayon. Mabilis, maliksi at hingali ng bawat isa. Ngunit lahat ay determinadong mapatay ang mga bangkilan. Habang patuloy ang pagsaksak at pagkalmot ni na Bernard, Nanay at Denver, ilang beses din silang napalayo ng bangkilan, ngunit mabilis din silang nakakabawi hanggang sa nakakuha ng pagkakataon si Nanay na makasampa sa likod ng bangkilan. Si Bernard naman ay malakas na inihagis ang kutsilyong hawak niya nang magsimulang lumipad ang bangkilan. Sinusubukang mapatalsik siya. Nang masalo niya ang kutsilyo, agad niya itong sunod-sunod na isinaksak sa puno ng pakpak at likod nito hanggang sa pareho silang bumagsak sa lupa. Mabilis ang naging kilos ni Bernard. Agad niyang inalalayan si Nanay palayo sa halimaw. Si Tito Denver naman ay inihagis ang tent na siyang kumulong dito at saka pinatupok ng apoy ni Kuya Emma ng katawan ng bangkilan. Ngunit kasabay ng mga sigaw ng halimaw ay ang sigaw ng mga aswang sa paligid kasama na si Nanay at Tito Denver. Muling nagkagulo ang mga manunugis noon. Hindi alam ang gagawin sa dalawa nang bigla silang manigas. Tumirik ang mga mata, nakabuka ang bibig at naghahabol ng hininga. Ngunit ilang segundo lamang ang lumipas nang tuluyang mawala ang pagsigaw ng bangkilan. Udyat na tuluyan na itong namatay. Kasabay ng paglabas ng itim na usok sa bibig ng mga aswang sa paligid. Sa isang iglap, bumalik sa pagiging tao ang lahat ng mga aswang. Gayon din si Nanay Leona at Tito Denver. Leona? Masaya ako na nakaligtas ka. Salamat. Masaya din ako na nakaligtas tayong lahat. At nagawa pa nating mailigtas ang iba. Oo nga eh. Hindi ko akalaing mangyayari ito. Noon, wala akong ibang gustong gawin kundi ang ubusin sila. Pero hindi ko akalaing may paraan pala para iligtas sila at bumalik sa pagiging tao. Huwag kang mag-alala. Alam kong lahat ng mga biktima ni Nanay Rosel. Buhay man sila o hindi, masaya sila na dumating ang mga katulad nyo para tulungan kami. Hindi lang kami ang tumapos ng lahat. Kung wala kayo ng kapatid mo, hindi rin namin magagawa ito. Salamat sa pagtitiwala ulit.
na makatulong kami ni Kuya sa inyo. Anong balak mong gawin pagkatapos nito? Ngayon? Sa totoo lang, hindi ko alam. Bata pa ako nung huling tumuntong ako sa labas ng baryo namin. Halos hindi ko na maalala. Basta ang alam ko lang, masaya ako na makakaalis na kami sa bangungot na yun. Huwag kang mag-alala. Nandito kami para gabayan ka dito sa mundo. Nandito ako para tulungan kang mabuhay muli ng normal. Salamat, Bernard. Masaya ako na nakilala kita. Masaya din ako na nakita mo ako sa gubat noon. Nasundan at pinahabol mo pa ng ilang beses. Higit sa lahat, masaya din ako na maging laman ng napakagandang kanta mo. Dito nagsimula ang pagtatagpo ng kanilang mga tadhana, Madam Venus. Kung iisipin, parang napaka-imposible. Parang suntok sa buwan ang pangarap ni Nani noon. Pero tama nga sila. Hindi umiibig ang puso ng walang dahilan. Ang supladong manunugis na nagpatibok ng puso ni Nanay, siya ring nakatakdang magligtas sa kanya mula sa buhay na akala niya'y panghabang buhay na niyang titiisin. Ang buhay ng pagiging aswang. At heto, isang patunay kung paanong ang pag-iibigan ng isang aswang at supladong manunugis ay hindi imposible. Lalo na kung sadyang iginuhit ng tadhana. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at salamat sa pakikinig. Minsan hindi talaga natin napipigilan ng tadhana. Kahit gaano pa tayong magpumilit na lumihis, madalas doon pa rin tayo ibinabalik. Siguro dahil ang buhay ay sadyang dinisenyo na may iba't ibang pagsubok at hindi rin tama ang iwasan ng mga yon. Para matuto tayong sundin ang tamang landas, kailangan muna nating pagdaanan ng maraming pagkakamali. Kailangan maranasan ang pagsisisi, ang pagiging pasaway, ang masaktan at minsan, ang makasakit. Sa mga karanasang ito tayo natututo at nagbabago. Gaya ng kwento ni na Bernard at Leona, ipinapaalala nito sa atin na misteryoso ang buhay. Hindi natin palaging naiintindihan ang mga nangyayari. Pero sa huli, may dahilan ng lahat. At kung magiging bukas lang tayo sa mga aral na dala nito, mas mauunawaan natin kung bakit tayo napunta sa kung nasaan man tayo ngayon. Bago matapos ang ating kwento ngayong gabi, nagpapasalamat kami kay Kylie sa pagbabahagi ng magandang kwento ng pag-ibig ng kanyang mga magulang. Nais din naming ihatid sa iyo ang aming pasasalamat dahil ang iyong mga magulang ay isa sa mga taong nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang nakararami. Ipahatid mo sana ang aming taus-pusong pasasalamat sa kanila. Sa amin namang mga minamahal na listeners, kung nagustuhan niyo ang kwento natin ngayon, patuloy niyong abangan ang mga susunod na kwento sa channel na ito. Marami pa kaming ihahandog na mga kwentong kababalaghan na may kapupulutang aral. At kung kayo naman ay may sariling karanasan sa mga nilalang ng dilim, maaari niyong i-share sa amin ang inyong kwentong aswang. Maraming salamat sa pakikinig. Ako po ang inyong lingkod, Madam Venus. Hanggang sa susunod. Loob ng puso